Gaano nga ba kalaki ang mga excavator na ginagamit sa mga minahan na binuo ng mga sikat na kumpanya? Ang mga excavator na ito ay mga heavy construction equipment na ito na ang high-tech na ginagamit sa ngayon upang mapabilis ang paghukay sa construction man o sa minahan. Paano kung gagamitin ang mga dambuhalang excavator na ito dito sa Pilipinas? Kaya sa video natin ito, ating pag-uusapan ang mga pinakamalalaking excavator na ginagamit sa buong mundo. Number 5, Komatsu PC8000-6. Ang Komatsu PC8000-6 ay ang pinakamalaking excavator na binuo ng Komatsu Corporation. Napakapopular ng hydraulic excavator na ito sa may bansang South Africa at Australia dahil ito ang kanilang pangunahing ginagamit sa construction man o sa minahan. Ginamit din ang excavator na ito sa isang minahan sa Kerr Lake, Alberta sa may bansang Canada. Meron itong timbang na 700 tons na may katumbas ng 14,200 na sako ng bigas. Ang bucket naman ng excavator na ito ay may 42 cubic meter. Number 4, Demag H7040 OS. Ito ang pinakamalaking hydraulic excavator na ginawa ng kumpanyang Demag. Ang Demag ay isang hydraulic manufacturing company sa may bansang German. Ang excavator na ito ay ang pangunahing ginagamit sa may bansang Germany, France at United Kingdom. Meron itong timbang na 740 tons o katumbas ng 14,800 na sako ng bigas. At ang bucket naman ito ay may 40 cubic meter. Number 3, Liebherr R9800. Ito ang pinakamalaking hydraulic excavator na binuo ng Liebherr Corporation. Ang Liebherr ay isa sa pinakamalaki sa buong mundo na construction machines manufacturers. Ang hydraulic excavator na ito ang pinakapopular na ginagamit sa mga minahan sa may bansang Australia at sa bansang Europa. Meron itong timbang na 840 tons o katumbas ng 16,800 na sako ng bigas. At ang bucket naman ito ay may sukat na 42 cubic meter. Number 2, Hitachi EX8000-6. Ito ang pinakamalaking hydraulic excavator na binuo ng Hitachi Corporation. Ang EX8000-6 ang isa sa ginamit sa pinakamalaking minahan sa may Tete Province, Mozambique sa may bansang Africa. Meron itong timbang na 811 tons o katumbas ng 16,200 na sako ng bigas. At ang bucket naman ito ay may sukat na 40 cubic meters. Number 1, Bucyrus RH400. Ang hydraulic excavator na ito ang pinanghukay sa oil sands sa may bansang Canada. Meron itong timbang na 980 tons o katumbas ng 19,600 na sako ng bigas. At ang bucket naman ito ay may sukat na 50 cubic meter. Ito rin ang pinakamalakas na hydraulic excavator dito sa 5 sa ating listahan. At ang 5 ito ang pinakamalaki at pinakamabigat na excavator sa buong mundo.
At kung naligayahan ka, please click the like and subscribe button para ikaw lagi ang unang makakapanood sa mga bago nating upload na videos.